Ayan, good afternoon. Hello po. Hello, Father Jigs. Welcome Hello, back. Father Luciano. Magandang Welcome back hapon. po. Welcome back sa inyong lahat for another episode of Canon Law, ang batas ng simbahan. At itutuloy po natin ang usapan ng local church and local ordinary. No? Napag-usapan po natin yung local church, diocese, archdiocese, prelature, apostolic vicariate. Napag-usapan po natin yung how the church gets organized geographically. Tapos napag-usapan natin yung mga personal prelatures, yung mga ganong bagay. So today we will talk more about the person in charge sa mga ganyang structures, no? Yung kung sino ang head ng isang diocese, sino ang head ng isang vicariate, sino ang head ng diocese kapag yung obispo ay namatay, sino ang head ng diocese kapag yung obispo ay na-retired, mga ganong bagay, no? Paano po maging obispo, ano po yung proseso from the choose to the requirements, to the choosing of the person, ano ang mission, ano bang mga canonical obligation ng isang obispo. So lahat po yun ay pag-uusapan natin ngayon. Kaya ho, yung mga may balag maging obispo, makatuto. Makatuto po kayo ngayon. No? Makinig kayo para matuto. Yan. No? So, sa ating mga tagapakinig, please share po. Paki-share na lang itong Facebook Live natin. Start the watch party. Go to Messenger. Invite your friends, your ministries para matuto po tayo. Napakasarap po maging educated Catholic na hindi po lang nating basta lang naniniwala, kundi talagang form. Our faith ay form, our knowledge is form. Kaya napakaganda. Alright. So, saan po tayo? Can you give us a short recap na napag-usapan nito nakaraan Martes, Father Jigs? Okay. Napag-usapan natin nung nakaraang Martes, kasi po tuloy-tuloy tayo, no? Tungkol sa obispo, ano bang obispo? At sinabi natin, ang obispo po ay mga kahalili ng mga apostol na pinagkatiwalaan ni Kristo ni Jesus ng kanyang simbahan. So sa English po, successors of the apostles. Sa kanila po ay pinagkatiwala yung what we call particular churches na typical ho na halimbawa ay isang diocese, pero hindi na po diocese kasi po marami pang iba. Meron mga apostolic prefect, apostolic vicar, apostolic administration, mga prelature, abbacy, ayan. Tapos meron pang personal prelatures. Ang head ho nito ay bishop o kaya quasi-bishop o meron siyang sa batas kapangyarihan o kakayahan ng isang obispo. So ang institution ho ng obispo ay divinely instituted. Sabihin po, ito po ay ayon sa panukala, sa kalooban ng ating Panginoon. Kasi po, ganito ni Jesus, hinubog ang simbahan niya sa pagpilit ng kanyang mapagkakatiwalaan. At hanggang ngayon po, ito po sila ay nagkapatuloy sa pamamagitan ng mga obispo. So yung mga apostol po, nabubuhay sa mga obispo. Tapos sa ating pinag-usapan, ano yung pinagkaiba ng diocesan bishop, sila yung mga obispo na pinagkatiwalaan ng diocese o ng mga what we call particular churches or equivalent to a diocese. Sa kabilang dako po, yung mga obispo pero hindi sila humahawak o namumuno ng mga diocese, ang tawag po ay titular bishops o may mga titulo. Kasi po sa ating theology o sa ating pong pagkakunawa, ang obispo po ay pinagkatiwalaan ng isang simbahan o particular church. Kaya po, in title lang, meron sila. So it can be an ancient church that exists in the past or one of the mga attached sees sa Diocese of Rome. So yan po ang mga titular obispo. Tapos po, pinag-usapan natin din yung mga coadjutor bishop at yung auxiliary bishop. Ito yung mga obispo na mga katulong o what we call this, mga collaborators, assistants ng diocesan bishop sa pagpamumuno sa diocese. Ang pinagkaiba ho,
ay magkakaiba ho yung kanilang yung power na ipinagkaloob ng batas sa kanila. Yun pong adjutor bishop, siya ho ay meron siyang right to succession. Sabihin po, pag nagsade vacante, nawala yung obispo, siya yung kasunod na obispo na. Samantalang ang auxiliary bishop po ay wala hong ganon. Although, sila po ay pareho silang ginagawang vicar general o episcopal vicar ng isang diocese kung saan ho sila katulong ng isang obispo. Yun po yung ating napag-usapan nung nakaraan. Yes. May tatlo pang napag-usapan, Father, about the bishops, pakiliwanagan ng ating mga viewers. Archbishop, Apostolic Administrator, and Bishop Emeritus. Ano pong ibig sabihin ng bawat isa ng tatlong ito? Okay, sige. Yung ang tinatawag nating archbishop ay namumuno ng isang archdiocese. Ang isang archdiocese po ay isang pwedeng mas malaki na diocese, historically significant or important diocese, o ina na diocese kung saan nanggaling ibang mga dioceses na suffragan o under sa kanya. Ito po ay pinangunguluhan ng archbishop. Ngayon po, may iba't ibang mga tawag kasi halimbawa, no? Actually, Father Luciano, hindi nga lang yung apostolic administrator, meron pa ring diocesan administrator. Tapos meron pa ring mamaya i-discuss ko lang po kapag atin pong sinabing apostolic administrator, dalawa po yan, oo. Siya ho yung yung ulo o yung head ng isang particular church, katumbas ng isang diocese na hindi pa ho diocese. Ang tawag po sa kanya po ay apostolic administration. So siya yun. Hindi pa siya diocese. Ang tawag sa kanya po ay apostolic administration, directly under the Roman Pontiff. Ang head ho noon ay apostolic administrator. Okay. Sa kabilang dako ho, meron naman tayong apostolic administrator ng isang diocese na naging sede vacante. Yan, Manila ngayon, for example. Manila, oo. Before. Ang sede vacante po nangyayari kapag resigned yung isang obispo, o kaya transferred ang isang obispo, o kaya yung privation tinanggal sa kanyang see, o kaya yung death, kamatayan. So, yan. So, ang ina-appoint ho doon ng Santo Papa, in the meantime, ang tawag ko doon ay apostolic administrator. So dalawang ibig sabihin po niyan. Yun pong head ng apostolic administration na appointed ng Santo Papa, o head ho ng isang diocese na naging sede vacante na in-appoint ng Santo Papa temporarily. So ngayon po, ang niyan, sa Manila, for instance, ang apostolic administrator si Bishop Broderick Pabilio. Pero din pong tinatawag nating diocesan administrator. Ano ba yun? Pinagkaiba po nito, kapag ang isang diocese po ay nabakante, pwedeng mag-elect ang College of Consultors within 8 days ng magiging, ang tawag po ay apostolic administrator. Diocesan administrator. Okay? Ito ho yung sitwasyon kung saan halimbawa walang auxiliary bishop yung diocese na nabakante o walang coadjutor bishop. So, kailangan sila mag-elect ng administrator kapag hindi pa po nag-appoint ang Rome. Ang Rome. Oo. Sino po ang kabilang pipiliin? At least pare na at least po 35 years of age. Ayan. So, yun lamang po. Not necessarily ang Vicar General? Not necessarily, no? Pwede ganito. Pwede ding meron pa lang isang dokumento kung saan ang obispo, yung obispo na install, no? Ay gagawa siya ng parang isang dokumento na nakalista kung sino yung mga yung hanay ng mga pare na mamumuno sa diocese sa panahon ng sede plena pero incapacitated siya. So pwede niya i-name.
Ano yun? Requirement yun? Mayroon? Lahat sila? Actually, pwedeng gawin yon, pero hindi ko alam kung ginagawa, pinapractice yun eh. I see. In So, fact, yung, halimbawa ngayon sa atin sa Novaliches Bishop Rovi, bagong obispo, batang obispo. So walang foreseen retirement, walang foreseen impediment, pero pwede siyang gumawa ng letter, sekreto yes. ito, parang ganon. Pwede siyang dokumento, ipapasa niya sa Metropolitan kapag ako ay wala incapacitated na, so na-stroke ako or mga ganon, impeded C, oo. Pwede niyang na-stroke ilagay. ako or kuan ako na Alzheimer ako kahit bata pa, mga ganon. Yeah, correct. So if you consider who certifies yung I'm impaired, it has to come from the bishop that he says I am impaired now, or can others kasi sa iba, for example, sa constitutional law, the ministers, yung mga secretaries of the cabinet, if they have I think 90% or 80% of them agrees that the president is incapacitated, the person is removed from office. So sino mag-certify that the bishop is incapacitated? Okay. So we're talking here of incapacity kasi iba pa rin yung resignation, transfer, death, saka privation. Kasi yung apat na yon ang nagiging situation sede vacante. Yung impairment or incapacity, ang example nito halimbawa kinulong, no? Oh, I see. Kinulong, kuya in-exile sa ibang bansa yung obispo. O kaya ano pa bang iba? Kinidnap. O kaya na-stroke na hindi magapagsalita. Yes, yung sickness, one of them is sickness. Ang magiging resulting niyan is sede plena pero incapacitated, impeded siyon kasi yung obispo cannot perform yung kanyang office of governance sa diocese. Sino nag-ano niyan? So in the case of in the case of sede vacante, death, halimbawa, yung College of Consultors, ini-inform nila yung apostolic nuncio. Pero kadalasan kapag incapacity, yung sede plena pero impeded si ang metropolitan, kadalasan metropolitan ang mag-inform sa Pope. Pag namatay, of course, namatay yung ang consultors. Okay. Teka muna, ano ang metropolitan uli? Ang metropolitan po, siya yung head ng isang ecclesiastical province. Ang ecclesiastical province po ay binubuo ng iba't ibang mga dioceses. At ito po ay whether territorial or personal. Sila po ay usually within a limited territory. Ang halimbawa are all, kasi like here in Manila, Metropolitan is Archdiocese of Manila with the Archobispo. Are all metropolitans archdioceses, or is there any metropolitan see that is not archdiocese? Parang traditionally, it's still an archdiocese. It's an archdiocese. In fact, it is the Holy See that siya yung mag-determine o mag-pinpoint ng at mag-approve ng isang metropolitan. Kadalasan po, metropolitan see, galing, yun ang nanay ng iba't ibang mga dioceses na kapalibot sa kanya. So all metropolitans are archbishops? Yes, oo. So yun, so usually either in some cases yung consultors ang magse-certify na mayroong sede vacante, o kaya yung metropolitan kapag sa law kasi nakasaad kung sino yung mag-certify. So pag sede impedita, kadalasan ang metropolitan. So sede vacante is pag namatay or nag-resign. So namatay, nag-resign, na-transfer o kaya tinanggal. Okay. Oo. Tapos so,
Ang sede Sede vacante, impedita, sede vacante is walang obispo, parang walang gano'n. obispo, walang Oo, obispo, oo. para maintindihan ng ating viewers, no? Oo, Sede is the Latin word of chair, no? And oo. so yung parang yung sede vacante is yung umuupo sa luklukan ng obispo ay Oo, wala. Kaya wala, parang oo. naiwan yung position, wala Oo, nakaupo doon. bakante, oo. Oo. Kaya Oo. bakante, no? So ito ay either namatay or nag-resign Nag at tinanggap nag ang na resignation, oo, nag-transfer transfer o o tinanggal. tinanggal ng diocese. Okay. Mm. Now, sede impedita is ito, yung mga, ito na-kidnap, na kulong, Oo, na deport, or oo. na stroke, Mm. or any physical, for example, imagine natin na yung obispo ay na COVID, na intubate sa ICU. So Mm. that's he's impeded. Um, Ano it's yun? Is there a term in time, a length in time na sabihin natin, yung obispo natin nasa ICU, mm. sede impedita, or you can say, hindi, nakasakit lang yan. Oo. Ano ba? Hindi siya hindi siya porke nagkasakit o nawala, automatic ang sede impedita, impeded Hmm. C. Kaya nga sine-certify ng Metropolitan kung meron. Kasi in the case for instance ng nagkasakit o na-stroke o malamang kalagayan, he can still function as head without Oo. being active. Mas Okay. yung kanyang pagiging head nandun pa. So hindi siya immediate. So it has to be certified. Pwede namang gumaling, pwede namang ano. Correct. Pero kapag ganyan, Padre Luciano, this is the time when binibigyan ng faculty yung adjutor bishop or auxiliary bishop na may special faculty from Rome to act in to have the powers that belong to the diocesan bishop in accordance with law. Pero as I said, hindi to ang linggo lang. Hindi ganoon Oo. to. It It's takes a some time. longer, it's a longer. Mm. Oo. Tanong ni Esther, in the Philippines, who are the metropolitan? Only Manila? Lahat ng lahat ng there are, I don't know kung how many ecclesiastical Archdioceses. provinces sa Oo. buong Pilipinas. I know there is Lingay Dagupan, Bishop Sok is metropolitan. Tagupan, There's also Batangas. one in Nueva Segovia, metropolitan yon. Oo. Yung Archbishop. Pampanga. Lipa, Pampanga, Lipa, Oo. metropolitan yon. Of course, Bicol, yung Nueva Cáceres is Oo. metropolitan. Going sa south, I think yung sa Cebu is a metropolitan. Cebu. Oo. Yung sa Iloilo. Iloilo is a metropolitan. Oo. I think Palo is a metropolitan. Cagayan de Oro is a Cagayan de Oro metropolitan. metropolitan, Davao metropolitan, Zamboanga is Davao metropolitan. Zamboanga. So I don't know, probably around 12 siguro ang mga ecclesiastical Metropolitans. provinces sa atin, oo. So yan. So hindi lang po marami po. We can count siguro not less than 10. Okay. That's good. All right. So, ano pa? Sede impedita, sede vacante. Ano pa? There was one case, Father. I want to ask. See, that I think that's something strange. I don't know if until now there was one diocese in Mindoro that the bishop was there, but also there was another bishop put in his place. But yung dating obispo hindi naman tinanggap at that time. Ngayon tinanggap na yung resignation, but at that time nag-resign yung bishop, but the resignation was not accepted, but they put someone else in his place. So there were two bishops. How was it? Canonically, anong status no? So in this situation, sede plena siya. Sede plena. There is a head of the diocese at the time who
who holds the what do you call this, the headship sa kanyang church, Yes. no. Oo. But there was also at that time an appointed administrator by So Rome. why is that? Iba't iba ang situation, no, kasi iba't iba yung I'm not sure about what the situation was, pero siguro Hindi, no, in I some mean, way, not about the case. No, my question is canonically, oo. why do you have another bishop if you have sede plena? Oo, correct. Kasi baka merong incapacity Okay. yung obispo na who occupies the seat in accordance with law, or Okay. probably some form of privation but not removal. So may parang Okay. ganon. At the same time, this is an extraordinary measure na ginagawa ng Rome kapag may very sensitive na situation na parang another ordinary is more fit to serve to Oh, I solve see. the problem. Oo. Maybe it's the same. I read a case recently kasi yung the bishop of Charleston in the US in South Carolina, he was accused of child abuse. So he was uh, under investigation. Oh, yeah. So but he was not removed or suspended. Correct. So May privation of office. yeah, Oo. but he was still the bishop. But someone Yes. else was appointed as diocesan administrator. After I Yeah. think 1 year and a half, the investigation went on and he was cleared, and therefore continue in his being the bishop with full faculties. Yeah, oo. Parang ganun ang situation nitong sa yung nabanggit mong Father I Luciano. see, I see. Mm. Okay. So that's another possibility. So you can have sede plena but with an administrator. Yeah. Komplikado, ano? Buhay, no? Komplikado, oo. Kasi pinipreserve yung headship at the same time may functions na hindi nagagawa Oo. o in that sense yung powers noong yung title holder ay Oo. naka-bracket, Yes. naka-suspend. So somebody Right. has to fill in. Oo. We have two questions from Alma. Hindi naabutan kanina ng explanation. So, anong pinakaiba ng metropolitan sa diocese? Okay po. Ang metropolitan po is it's an archdiocese, metropolitan. Under which there are suffragan dioceses. Okay. So, ano lang po, this is the head of what we call ecclesiastical province, yung metropolitan. It Oo. also refers to the see at yung to the bishop mismo, which is called metropolitan archbishop or metropolitan bishop. Kaya itong tanong ni Mayet, I'm late, I did not hear the early explanation or discussion. Ano pong pakakaiba ng archdiocese at metropolitan is the same. It's the same. Archdiocese is the name given to the diocese, but metropolitan is the function that diocese, mother diocese, coordinates the suffraganian, what is called. Dioceses. The diocese is under. It's what is the power, Father? Ng metropolitan. Does he has power over other dioceses? Is it a coordinating power? What kind of authority he exercises? Unang-una, wala siyang power of governance over other dioceses. Hindi siya pwedeng mag-rule ng ibang diocese. He has that all, of course, sa kanyang diocese. Pero meron po siyang responsibility over the whole province in terms of faith and discipline, but not in terms of power of governance. Ibig sabihin po, halimbawa, pwede sa metropolitan dito halimbawa sa Manila, no, sa province of Manila, meron tayong certain norms that are common to us. Pwede niyang i-remind ang mga archbishop to do it, to ask the faithful to observe it. Yung arancel, isa sa malaking bagay yun, di ba?
So, yan. He can initiate, not impose, Yes, right? oo. Okay. Parang, apart from that, meron siyang power, for instance, to conduct visitation sa mga dioceses kapag ito ay inutos ng Rome. Okay. O halimbawa, may gulo sa isang diocese. Pwede ang metropolitan ang mag-investigate kung ito ay bibigyan ng diocese. It can go physically doon sa diocese or may mga ganon. Or he can do that personally or through another. Pwede siyang mag-intervene, isolve ang problema doon kapag ang Pope ay binigyan siya ng ganong klaseng responsibility. Tapos, meron din siyang, halimbawa, ang metropolitan po, meron siyang kakayahan na mag-appoint ng administrator sa diocese na naging sede vacante kapag hindi nagawa ito ng College of Consultors. Tapos, yung kanyang power, it's also more symbolic, liturgically, yes. So, kasi meron siyang pallium, di ba? Yung pallium niya symbolizes his authority over the ecclesiastical province. Liturgically, he can wear that pallium sa dioceses under the province, but not outside of the province. So pinapakita meron siyang ganong klaseng power. Pero of course, yung ating principle po, we go back to the principle na ang particular church talaga pinakatiwala sa obispo. So talagang ang obispo may direct, ordinary, and immediate power over the dioceses according to canon law. There is a question here from Janet. What is incardinated? What does it mean to be incardinated? Incardination refers to the membership of a priest to a particular church or an institute or society of apostolic life. So, incardination means belonging to a certain diocese. Of course, ang tawag nila sa institute saka sa societies is more of inscription, hindi siya incardination, but the idea is the same. So you belong to a particular diocese or diocese by means of incardination. Yes, the word cardis is roots, ugat, no? Kaya kung saan nakaugat ang isang pare, hindi po pwedeng floating. Kaya nakaugat siya sa isang diocese or if kung religious siya sa kanyang kongregasyon, no? Kaya yun ang that's the meaning of cardis, no? Ano ba? Ano po ang okay, late naman. Ano pong tinatalakay ngayon? Okay, so tinatalakay ngayon ay yung mga dioceses and other geographical structures of the church at yung role ng obispo bilang head ng mga ito. So, okay. Ano pa tungkol sa mga obispo, Father Jigs? How are they made? Yung common question ng mga tao, paano saan ka nag-apply para maging obispo? Kapag ikay parish priest ng cathedral, yung kasunod ba ay obispo? Kapag ikaw yung monsignor, yung next ay obispo. Paano napili ang isang obispo? When a priest becomes a bishop, the term is elected. So election ang ating proseso. Yung pong election, hindi po kagaya ng election ng presidente, sa public office. Although in times past, ganun talaga din ang ginagawang obispo. Ini-elect ng mga Viva voce. Viva voce, botohan talaga. Pero hindi na ganun ang style, hindi na ganun. But we retain the word election. So anong nangyayari po? Every 3 years nagpapadala ng pangalan ng listahan ng mga pwedeng maging obispo ang isang halimbawa isang ecclesiastical province kagaya ng Manila o ng Dagupan o kaya ang Bishops Conference. Meron silang ganong prerogative na ng listahan at ibibigay nila 'yon sa sa Apostolic Nuncio na siyang ipapadala sa Apostolic See sa Rome. These are called nominees, nominated, ayan.
So maliban po sa sa province or sa CBCP, Conference of Bishops, pwede rin po actually mag-nominate ang isang obispo para sa kanyang sariling diocese. Halimbawa, si Bishop Tobias, I think nag-nominate siya ng obispo para sa diocese natin nung siya ay nag-reach ng retirement age. So meron pong silang ganon. Pagkatapos po, of course, as I said, pinapadala to sa Apostolic Nuncio na siyang magpapadala naman sa Roma. I think with his own votum. Ang ginagawa po ng Roma dito, of course, pinaproseso ito, babalik ito as official nominees. Ang gagawin po, magpapangalat ng mga tanong, ang tawag natin po ay subsecreto inquiry. Tatanungin po kung may mga tanong regarding the nominee. Siya ba ay ganito ganyan? Siya ba ay yung kanya bang doctrine ba ay solid? Yung mga ganun, ano? So, yan po ay sinasagot ng iba't ibang mga taong napapadala ng subsekreto. Ito po ay usually ang kinakonsulta po yung mga pare, mga relihiyoso na within the particular diocese. Tapos, after that, ibabalik sa Roma. Tapos po, it's the Holy Father who signs, who elects the bishop. At he writes a document, ipapadala sa obispo. A related question from Edwin, Father Jigs, can a non-diocesan bishop or priest be chosen, elected as local bishop? If so, does he need to leave his congregation or prelature to fulfill his duty in law as local ordinary? Is it the same process with choosing or electing a priest or bishop who is already a diocesan? Unang-una, the province or CBCP or the bishop can nominate either diocesan or religious priests. Basta ang mahalaga suitable. If he thinks they're suitable. Now, kapag sila ay naging obispo, they do not lose membership sa kanilang institution, kanyang society o congregation, they remain that. In fact, they can still use yung kanilang yung SJDD o SVDDD, pwede pa rin. Although because of their responsibility as bishop, merong mga certain obligations are nasususpend. Kasi nga, for example, hindi niya kayang mamuhay with the community, di ba? Kasi community life, yes. Hindi niya ma-suspend yun. Hindi niya ma-fulfill yun. So, suspended yun. And so on and so forth. Pero alam niyo ba na ang obispong dating religious ay pwede bumalik sa kanyang house pagkatapos niyang nag-retire siya. He can resign or retire in the common house of the congregation or the institute. So in fact, we have these examples, like Bishop Roby is not a bishop, is not a clergy. He was not a priest of the Diocese of Novaliches, but he was chosen. So that's from another called from another diocese or clergy. And Pope Francis, he became a bishop, but he was a Jesuit. No, so ito yung mga examples na mayroon po tayo. There is another question. There are several questions, Father, from Mayet. Once a priest is incardinated to a diocese, is it possible for him to change to another diocese after 5 or 10 years? In principle po, yung incardination mo is that's permanent. So you are incardinated, you're ordained for a particular church. Permanente ho yan. Hindi yung tipong every 5 years na milipat ka. That's very unusual. That's very suspicious. Second po, of course, a priest can transfer to another diocese. Pwede yan, allowed yan. Ang proseso po ay excardination from his diocese and incardination to another diocese. Pwede ho yan. In fact, pwede rin pong magpa-incardinate din ang mga religious priests sa diocese. Si Padre Luciano. Pwede rin ng isang priest maging relihiyoso. Yes, correct. Magpa-excardinate at pumasok sa religious So pwede po. In fact, hindi siya but ang principle talaga permanence. Kasi stability ang mahalaga eh.
Pwede ba tanggihan ang pagiging obispo kapag napili ang isang pare? Tanong ni Janelle. Pwede I'm siyang sure, tumanggi? yeah, I'm sure pwedeng tumanggi, especially kung alam ng pare na morally speaking, even the reason is occult, hindi alam ng lahat kung meron Oo. siyang dahilan para tumanggi. Pero normally po, hindi naman yan basta-bastang ginagawa lang kasi mahaba ang proseso minsan eh. Minsan 6 na buwan, 1 taon. Tapos, Oo. ang tingin ko nga, Padre Luciano, Pag-trip ang halimbawa, nuncio pag tumanggi ka. oo, parang nakakahiya naman sa Santo Papa pag tumanggi, di ba? Kasi Oo. parang ang Pope may confidence sa'yo, tapos, alis nga kung Oo. meron talagang isang reason, kahit na hindi Oo. lang iba na, that makes you think na morally speaking, hindi ako pwede dito. Oo. Correct. I heard that from one of the priests was working in nunciature. He said that na dati kasi halos automatically na practically bawal tumanggi, no? Dati before during the time of John Paul II start to change kasi some bishops said no, I cannot. So it's either mayroon siyang kaso, mayroon siyang moral weakness, o di kaya alam niya na hindi kaya yung governance. Tapos pinili, tapos sumablay. And so they realize na talagang dapat pakinggan din ang person elected kasi baka sasabihin niya hindi ko talaga kaya yung governance. And if the person really uh, he has the right to accept or refuse. Yes. So parang ano, no? He is asked to accept. Parang ano, no? So it's something that he needs to accept. Hindi pwedeng impose sa kanya yung pagiging obispo. So can a person refuse? Yes, he can. But it has to be really talagang a major reason. Hindi po pwede yung dicotype, yung mga ganon lang. Ano ang requirement para mapili bilang obispo ng isang diocese? Merong ang tawag doon suitability. Kapag sinabi kapag pinag-usapan ho yung ecclesiastical offices, laging sasabi dapat suitable yung candidate para sa office na yon. Kapag sinabing suitability in the case of bishop, kailangan dyan yung kanyang faith, solid, outstanding, good morals, piety, zeal for the apostolate, wisdom, dami na, wisdom, prudence. So, ibig sabihin po, meron siya mga moral and even human qualities for him to be suitable. Another requirement para maging sa obispo, yung pong age, kailangan ho siya at least 35 years of age. Tapos at least po 5 taong pare. Tapos meron din siyang mga academic what you call this, requirements. Pero hindi siya absolute kasi posibleng wala noon or at least expert doon. So yun po yung mga requirement para maging obispo or yung suitability yung sinasabi natin. Paano maging monsignor ang isang pare? Ang monsignor po ay titulo ho ito na binagkakaloob ng Santo Papa, honorary title. Although ang monsignor po sa panahon ni John Paul II, medyo nililimit niya sa may age siya na inimpose. Parang I think 60 yata. Pagkatapos hindi na, of course meron po nung araw kasi nagiging monsignor by virtue of office. For instance, yung Vicar General, Monsignor ang tawag nung araw. Kasi by ex officio nagiging Monsignor. Ngayon parang wala nang ganun eh. So it is a title that is given by the Holy Father. So pwede na, paano maging Monsignor? Pwede kang i-recommend ng obispo mo na gawing Monsignor. Tanong ni Joshua, ang lahat po ng arsobispo ay isang kardinal? Hindi lahat ng archbishop ay cardinal. Ang cardinal po ay piling-piling mga basically bishop, but of course we know based on history na meron ding mga pare na ginawang cardinal. Kasi ang cardinal po is a title, pero it fulfills a very specific function sa simbahan.
tumutulong sa Santo Papa in terms of governance ng Universal Church. At ganoon din po, yung pinakakilalang role nila ay pagpili ng Santo Papa through the conclave. Tanong po ni Rod, required po ba sa pagiging bishop ang doctoral o masters in theology? Actually po, ito yung sabi ko na academic requirements na nakasaad doon, doctor in or licentiate sa ganun. Pero sabi din ng canon law or at least well-versed in this discipline. So hindi siya requirement na that is to be strictly followed. Tanong ni Loymar, pero meron din pong na-reject o di nakakapasa kapag po ang isang pare is nominated sa pagiging obispo. Of course, no? Yeah. I presume yung mga pare na ninominate ng ng mga obispo nila o ng CBCP o ng province na hindi naging obispo. So probably for some pwedeng sapagkat tumanggi sila, or pwedeng they were found unsuitable, or pwedeng doon sa inquiry lumabas yung mga reasons for their unsuitability. So meron din, hindi naman lahat ng nanonominate na naging obispo automatically. Tanong ni Jacqueline, why is that there are dioceses that produce more bishops than other dioceses? Many dioceses produce none. Depende ho sa sa quality ng clergy, depende rin po sa status ng isang diocese. Halimbawa po, 'di ba sabi natin sa Bohol ang daming nagiging obispo. Siguro po kasi maganda yung quality ng mga product nila. Isa pa po siguro kasi marami ding when say quality po, I'm not saying na mas magaling kaysa sa iba. Siguro po kasi let's say talagang very angat yung leadership skills, talagang may mga magaling yung administration ng kanilang mga simbahan, etc. Depende rin po sa obispo. Kasi ang obispo, diba, sabi ko, may prerogative na mag-nominate. Kapag siya po ay talagang nag-nominate ng mga obispo, ng pare, mag-obispo, most likely magkakaroon. Are all bishops DD? Paano maging DD? At anong ibig sabihin nito? Ang DD po is Doctor of Divinity. It's a title attached to the name of the bishop. Pag naging obispo, nagiging DD. Pero I think this is also a real, di ba, may divinity courses, di ba? Sa LST. You can earn also, pero I think it's called Masters of Divinity ang tawag nila. So that's parang honorary title. Yes. To the bishop. Okay. Tanong po ni Randy, Father, tanong ko lang po kung pwede ba matanggal ang isang pare kung masabi niya sa iba ang mga kasalanan ng nagkumpisal sa kanya. Ito siguro yung tatawag na violation of the seal of confession. Ang confession kasi is guaranteed by a seal. So even nakasara ho yan, hindi pwedeng ilabas, hindi pwedeng ipagsabi. Yun pong direct violation of the seal, yun lang po yung punishable by, in fact, not only excommunicado din ng ang violation na ito and you can be removed of your faculty. So it has to be a direct violation of the seal. Sabihin po, halimbawa, sinabi mo na ganito, ito kasalanan ni ganong tao. Iba rin po yung na-cite mo lang halimbawa, pero not referring to anyone, either directly or indirectly. Kapag direct ko talaga, violation, ayun po talaga yung punishable ho yan ng, that's grave, graviora delicta ho yan. Oo. So, ma-excommunicate siya. Oo. Okay. Pero hindi tatanggalin ang pagpapare niya. Different process yun. Ibang proseso pa rin yun. Magkaiba ang proseso, no? Oo. Pwede matanggal ang faculty niya for a while hanggat, no? Oo. Okay. Father, tanong ko lang po, tanong ni Leonida,
yung mga graduate na sa college, pag pumasok sa seminary, ilang years pa po sila mag-aaral sa pagiging pari bago ma-ordain? Oo. Iba't iba po kasi merong yung regular seminaries, kapag ikaw ay college graduate, kailangan mo pa rin i-comply yung requirement ng philosophy. So basically po, meron ka pang 2 taon to do that. Presuming na yung mga courses that you took up in college are accredited also in para ma-comply mo yung philosophy courses. And then meron pang at least 4 years of theology after ng philosophy, so that makes it 6, no? Tapos po, meron pa ngayong mga dinadagdag ang Holy Father na prepedeutic period, meron pa mga integration period, yung discipleship period na bago mo-ordinahan, may 1 taon na lalabas ka talaga para tingnan mo kung talagang ikaw ay disipulo bago maging pare. So, we can say po at least 7 years siguro kung college graduate. You can say may forever talaga. Iba rin po yung yung situation ng college graduate nakapagtrabaho sa labas at least for 5 years. Tapos po, meron silang particular na seminaryo, yun pong Holy Apostles Senior Seminary, kung saan galing po si Bishop Roby. So sa kanila po mga 5 years po ang kanilang ang kanilang education, 1 year na philosophy, then 4 years of theology, and then on the 6th year nagiging partner po sila. Tanong ni Liz, Father, bakit po ang isang pare kapag naging obispo ay nalilipat sa ibang lugar at hindi sa sarili niyang diocese na sign? Basically po, hindi siya rule na kailangan ikaw ay mailipat. Halimbawa, may mga cases po na ang obispo taga doon din. Halimbawa, obispo ng Tagbilaran. Di ba si Bishop Adet? Si Tagle was made Bishop of Imus. Of Imus. So, hindi po rule of thumb na kailangan ilipat. Kung saan ka po, kung saan pa pangangailangan, kaya doon ka dinadala. Halimbawa, obispo ka ng lugar na, pari ka ng isang lugar na mayroong obispo na healthy naman, yung retiring, ginawa kang obispo. Most likely sa ibang diocese ka ipapadala, unless po ikaw ginawang auxiliary ng obispo ninyo. So kung saan kailangan, doon ipapadala. Tanong ni Rose, bakit po may mga monsignor na hindi na naging bishop? Akala ko po kasi pag monsignor, kasunod obispo na. Yun po yung karamihang iniisip akala sa atin. Na ang monsignor po, so father, monsignor, bishop, hindi po. In fact, ang isang obispo po is also called monsignor. Ang isang obispo, monsignor din po siya. So as we said, yung po monsignor na is a title given to some priests. Hindi ho yan, does not give them the right to become bishops. So wala hong karapatan na kapag naging monsignor ka, kailangan obispo ka. Hindi po. Ito, difficult question to explain in a short time. From Marita, what is the difference between the diocesan priest and religious priest? Are all diocesan priests assigned only in the diocese? Okay po. When we say diocesan priest, they're incarnated to the diocese. Ngayon po, yung word na religious, medyo ho yan? Medyo misnomer ho yan. Probably you're referring to either clerics who are members of Institute of Religious Life or Societies of Apostolic Life. Ano po mga example nito? Yun pong society po, mga SVD, mga Jesuits, yun po mga religious po ay mga Dominicano, Franciscano. So hindi po siya religious, medyo misnomer ho yan. So lahat ng pare, meron silang incardination or enrollment or ascription either to a diocese or to an institute or society of pontifical right. So yun po ang difference nila. But pareho sila. Ang pinagkaiba na po ng mga so-called religious priests, meron po silang vows or consecrations. Magkakaiba po yan sa institute, saka sa society, kasi vow po ang tawag sa sa institute. Sa society po, meron silang mga sacred bonds. Magkaibang level ho yun. Ang common po sa kanila actually is yung kanilang the way they live their life. Saka yung forms of consecration. Ngayon po, ang mga diocesan priests can only be incardinated in one diocese. They can be assigned in the diocese and also have
other assignments that are trans-diocesan. For example po, si Father Tony, siya ang head ng CBCP, Executive Secretary siya ng NASA. So, he belongs to our diocese, but he has other work that is beyond the diocese. But normally po, you cannot have nung panahon na nag-aaral ka sa abroad, no? For example, ayan, pwedeng, so you were still a diocesan from Novaliches, but you were living in Rome. Meron ding mga Luciano, mga nag-aaral, nag-mission sa ibang dioceses na sister diocese ng kanilang diocese, pero they do not transfer incardination. Okay. Hiram, parang ganon. Yes, Posible ba from Haji, posible ba na ang members ng mga orders ay maging diocesan priests and vice versa? When we say orders po, ito yung ating sinasabi na na basically mga institutes of religious life. Yes, the answer is yes, pwede. Pero kailangan nilang ma-dispense muna sa kanilang religious vows of poverty, obedience, and chastity. Yes, ako po'y saksi. Ako mismo yun. Yung po nangyari sa akin in 2007. Yeah. Naging diocesan ako. Dispensation muna, And vice versa? Yes, pwede rin po. Pwede rin yung mga diocesan priests mag-religious, pwedeng talagang magpa-excardinate to enter an institute, a congregation, or a society. Pwede po yun. Very good. Wait. Ito, may nagtanong dito, si Janet. Minsan po sa meeting namin sa isang cardinal, medyo napikon siya sa isang attendees. Nabitawan niya salitang, stop or else I'll excommunicate you. Paano po ba na-excommunicate ang isang laiko? Mayroon po ba na-excommunicate? So, ito pong excommunication is under, sa sanction sa Book 6. Medyo matagal pa tayo. Season 6 pa po sa ating yan. Pero pong excommunication po, na-excommunicate ang isang tao, hindi lang laiko, on account of certain violations that are defined in law. Hindi po basta-bastang i-excommunicate ang isang tao. It has to be in accordance with yung sinasabi ng sanctions sa canon law. So yes, pwede siya excommunicate. Pero ang excommunication po is not a permanent situation, but a temporary one. Kapag na-lift ang excommunication, okay na po ulit. So, at definitely hindi dahil napikon yung cardinal, hindi pwede. May basehan, no? May basehan. It has to be in accordance with yung nakalagay sa sanctions sa penal law. Let me check this one from Jojo. Mga padre, ask ko lang po, bakit ilang lang ang exorcist priest? Kasi sa panahon natin, mga padre dami nangangailangan ng tulad nila. Salamat. Actually po, kailangan nating i-distinguish, no? Kasi ang lahat ng pari po, merong exorcistic faculty. Pwede kami lahat ng pari po mag-exorcist in some way. Pero referring to minor exorcism. Yun po yung mga exorcism na ginagawa natin sa binyag. Meron doon exorcism. Lahat ng binyag meron pong minor exorcism. Yun pong meron din pong exorcism na minor lang na pwedeng ang pari po ang magdasal. Minor exorcism. Pero po, so in that sense po lahat ng pare ay exorcist in reference to minor exorcism. Exorcism po na naka-attach na sa mga rites. Pero po hindi lahat ng mga pare ay exorcist in the sense na they can perform major exorcism. Sila po ay magiging exorcist given faculty to perform major exorcism kapag meron silang pahintulot or permiso ng obispo. So sa atin pong diocese, hindi naman kami, naman konti, 6 ang exorcist. Okay. Final question, kasi may misa po ako alas 6. From Gloria, ask ko lang po, may sweldo po ba ang mga pari at mga obispo?
Yung pong term na sweldo ay hindi ho yan kumbaga lingwahe ng simbahan, even in our financial administration of goods, no, finances, no. Ang kasi po hindi siya sahod in the sense na kagaya ng sahod that people get from working. Iba't iba po ang tinatawag. Minsan po ang tawag ay parish priest apostolate fund, sometimes po decoroso sustento. Yun pong word na decoroso sustento is the more acceptable term, more universally used term regarding the remuneration that the priests receive. Ito po din ang ginagamit ng canon law. Ibig sabihin po, yung pare, meron din siyang support para maging decente naman ng kanyang pamumuhay. Hindi naman siya, meron siyang pangtusto sa kanyang pangangailangan, pambili sa kanyang pangangailangan. So, in that sense po, meron silang decoroso sustento or decent remuneration. Pero po, iba-iba po ito. Iba't iba, depende po sa kakayahan ng diocese. May po pong diocese na kaya ang gantong level, yung karamihan po medyo mababa lang. So, konti lang. Depende din sa pagkakasunduan, no, ng diocese. For example, sa diocese namin, kasundo kami na pare-parehas. So, kung ikaw ay ma-assign sa malaking parokya o maliit na parokya, mahirap na parokya o mayaman na parokya, pare-parehas ang aming decoroso sustento. So, yun. May mga diocese na kanya-kanya. Kung ikaw ay sa mayaman na parokya, mas malaki. Kung ikaw ay sa mahirap na parokya, mas konti. Nahihirapan, parang gano'n. Sa amin, we decided to have like a common fund para standardization. Standard. Gawin pare-parehas. Okay, good. Okay. So, we will continue. To be continued ito. Pag-uusapan po natin. May mga questions na anong edad, anong pinakabata na pwede maging obispo at marami pang iba na babalikan po natin sa susunod na episode next Tuesday. So, thank you, Father Jigs, for your time. Thank you. We have learned a lot as always. So, very interesting. Salamat ng marami. God bless. God bless. God bless.